Hello po mga kababayan, welcome po sa Kainang Pinoy. Ang i-present po namin sa inyo ngayon ay ang Century Tuna with broccoli. Ito lang po ating magagamitin. Kailangan po natin ng 1 pound or half a kilo of broccoli, isang lata ng Century Tuna, 2 small size of Shallots or Sibuyas Tagalog, 3 to 4 cloves of garlic, 1 tablespoon of olive oil or any other cooking oil, 1/2 cup of chopped red bell pepper, and salt and pepper to taste. Napakadali pong gawin ito. Simulan na po natin. Magpainit po muna tayo ng kawali. Yan po at mainit ng kawali, lagay na po natin ating olive oil or yung ating mantika. Yan po at ayos na ang mantika. Mag-upisa na po tayo mag-isa. Sibuyas po muna. Ituin po muna natin to. Kapag okay na po yung sibuyas, isunod na po natin ang bawang. Gisa-gisa lamang po. Kapag okay na po yung bawang sibuyas, ilagay na po natin ang broccoli. Ayan. Saka po yung ating bell pepper. Ayan, lutuin lang po natin itong broccoli at saka yung red bell pepper. Sa stage pong ito, pwede na po natin ilagay yung oil ng Century Tuna. Ayan. And, yan. Siguro mga 5 to 7 minutes lamang po pagluluto nito. Make sure po nasa mahina lamang po itong ating apoy. After 7 minutes sa mahinang apoy, ilagay na po natin yung ating tuna, yung Century Tuna. Sabay na rin po natin yung salt and pepper na akma lang po sa inyong panlasa. Haluin lang po natin ngayon ito. Yan, and we'll wait for another 3 minutes. At luto na po itong ating Century Tuna with broccoli. Ito na po mga kababayan ang ating Century Tuna with broccoli recipe. Maraming salamat pong muli sa pagtangkilik nyo sa Kainang Pinoy palagi. Hanggang sa muli po, tara na pong kumain!